Hello guys, we're on Hello. fishing. Naka-video ka na. Ready na sila. Ang ganda ng araw oh. May tubig ka ba? Meron. Meron. Dami kong tubig. Gusto mo? Meron siyang dala. Ha? May dala. Meron ka? Yan ang ginawa mo eh, no? Oo, hindi. Kaya nga umaalis ako eh. Umaalis ako. Yan tulad yan. Naglalakad lang si Manang. Sorry lang. We're here in the sea. Ha? Sabihin mo dyan, sa tropa na yan. Maghapon magdap. Fresh air. Nagva-vlog. Ha? Hindi ko paakyat mamaya. Pero sabi mo okay lang ha. Okay lang. Professional to. Araw. Dagat. We go down, going down to the sea. Bundok. Nandito na kami sa dagat. Nagre-ready pa lang. Diyan kami dumaan sa gilid.
Dapat may boots ka, Han. Boots. Wala yung doon. Kaya hindi ko na hinahanap. Ah. Next time, bili ka talaga ng boots kasi malamig eh. Tsaka yung pangsuot niya na ano. Hindi talagang pang-doon. Nakahuli? Nakahuli si Budoy. Nakahuli si Pinoy. Masaya si Pinoy. Ah, yan pala. Bato nakuha niya. Hindi mo dyan lang yung ano mo. Ganon, ganyan. Net. Ang tawag mo. Sabing yun, hindi... Ah, wala kang ganyan, ha? Ah. Kala ko nakabili ka ng ganyan. Wala eh. Ayun, ang birds. Daming bird. Hoy. Ayan! Ayan na. Nakuha na siya. I told you. I told you, Murat. Laki. Huli mo. Kutsilyo mo.
Hihintay sa isda na kumagat. Wow, Lex! Ang lamig kaya ng dagat. Yan, manginit ka, no? Wala pang kuha. Kapit ito pa nga yung mga... Seaweeds. Kumapit siya ka dyan sa ano, sa seaweed yan. Umikot ka eh. Extra. Versus is a large special. Sa akin, seafood noodle soup. Ano sa'yo? Nakapili ka na? Combination rice plate. O saan? 36. Singing egg rolls, shredded pork, and
Okay. Hmm. Lemongrass fish. Lemongrass tofu. Selena. Kalokohan yan, bumili mo. Nangyari ito o kainin? Yung ano yan? Vloggers. Maniwala ka dyan. Luloko ka lang yan. Nalagyan na yung dahon-dahon. Hindi ako wala nga akong Facebook, hindi ako nagbe-Facebook. Yan ang mga ito. Talagang ipa-therapy siya kung masakit na yung likod niya. Tapos MRI daw siya itong Sabado saka sa Merkules. 2 beses. Oo. Yan ang nagpapasarap dyan. Sarap pa yun sa okay lang ba? Okay lang. Pero Ano binigay sa akin? Ay mo yan. Ako manulong yung tayo ako ng tigidor. yung chopstick. Yung mga kasama ko doon, bagong-bago pa lang ako. Kain tayo sa may Japanese. Ganun ka na. Naintriga ako. Sabi ko, sige. Sama ako. Ganyan pa naman yung video. Thanks, man. Hey bro, can we get more napkin please? Ayun na. Cardo. Kain na yan.